Samantala, idol, nagsagawa po ng clearing at flushing operation naman po ang lokal na pamahalaan ng Mapandan. Katuwang po ang ilang pang mga ahensya upang paalisin ng mga legal vendors sa bahagi po ng Barangay Acerda. Ayon po sa LGU, ilang ulit nang nirereklamo ng ilang residente ang mga paglipa ng illegal vendors sa naturang bahagi dahil madalas itong magdulot ng mabigat na daloy ng trapiko. Bukod dito, nilinis din ng operasyon ang iniwang basura ng mga illegal na mga pwesto na kalaunan ay pinagmumula ng masangsang na amoy. Dahil dito, apektado ng ang mga negosyante na may business permit sa lehitimong nagkakapagbenta sa nasabing pamilihan. Panawagan naman ng ilang residente na ituloy ang operasyon sa iba pang bahagi ng bayan upang mapanatili ang kaayusan. Hinihikayat naman ng tanggapan na maiging kumuha ng kaukulang permits at dokumento upang makapagtinda ng legal sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.